Hi guys! Welcome back po sa aking YouTube channel, Pamilyang Pinoy Recipe at iba pa. Today, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng dream cake ice cream. No bake po ito kasi gagamit po tayo ng store-bought na Fudgee Barr. Masarap, madaling gawin at sigurado ako magugustuhan nyo po ito pati na po yung mga kids at pwedeng-pwede nyo rin po itong negosyohin. Kaya tara po, wag na po nating patagalin pa at gumawa na po tayo ng no-bake dream cake ice cream. Narito po yung mga ingredients na kakailanganin natin sa paggawa ng dream cake ice cream. Since no bake nga po ito, gagamit po tayo dito ng Fudgee Barr. Sa isang tab, ilalagay po natin ang 2 pieces na Fudgee Barr. Bali, ang size po ng tab na gagamitin ko dito ay 500 ml. After po natin mailagay yung Fudgee Barr sa ating tab, ipe-press po natin yung Fudgee Barr, ipa-flatten po natin ito. Guys, i-rest natin ito sa ref ng 30 minutes. Meanwhile, gagawa naman po muna tayo ng ice cream. Bali, sa isang bowl, ilagay po natin yung 2 cans ng Kremdensada. Angel po yung brand. Bali, i-chilled ko po ito overnight. Guys, itong Kremdensada, kailangan natin tong ibit para madoble po natin yung volume nito. Para mas madami po tayong ice cream na magawa. Bali, gagamit po ako dito ng hand mixer. Kung mapapansin nyo po, nadoble na yung volume nung Kremdensada natin. Pwede na po natin ilagay yung Milo. Yes, gagamit po ako dito ng Milo. Kung wala po kayong Milo, pwede po kayong gumamit ng kahit anong cocoa powder, kahit anong brand po ay pwede. Hanggat maaari po, gumamit po kayo ng semi-sweetened lang po na cocoa powder. Guys, ibibit ulit natin ito hanggang sa maging smooth ulit yung texture nung ice cream natin. Guys, okay na po itong mixture natin. Pwede na po natin itong ilagay dun sa tab na prepare natin kanina. Bali, maglalagay po ako ng 1 cup sa bawat tab para pantay-pantay po yung dami nung ice cream natin.
Guys, kailangan natin i-flatten yung ibabaw ng ice cream natin para maganda naman yung lapat ng chocolate na ilalagay natin mamaya. Ilagay natin ito sa ref ng 8 hours para tumigas po yung ice cream natin. Sa paggawa naman po ng chocolate syrup, bali gagamit po ako dito ng 1 cup ng Bali, Jersey po yung brand nito. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand. Guys, hindi natin kailangan pakuluin yung ating evap. Bali, paiinitin lamang natin ito. Guys, kapag mainit na po yung evap natin, patayin nyo na po yung kalan at ilagay nyo na po yung chocolate chips natin. Pwede rin po kayong gumamit ng chocolate bar kung ano pong available sa inyo. Pwede yun na po ang gamitin ninyo. Bali, haluin lamang po natin ito ng haluin hanggang sa ma-dissolve po natin yung chocolate chips. So guys, ito na po yung pinatigas natin na ice cream. Maglalagay na po tayo ng toppings natin. Ilalagay po natin yung niluto natin na chocolate syrup. Bali, nasa sa inyo na po kung gaano kadami yung chocolate syrup na ilalagay natin sa ibabaw ng ating dream cake ice cream. After natin ilagay yung chocolate syrup, ilalagay po ulit natin ito sa ref ng 3 to 4 hours. After 3 to 4 hours, eto na po yung matigas na ice cream natin. Magda-dusting po ulit tayo ng Milo. Bali, gagamit po ulit ako ng Milo for dusting. So guys, eto na po yung ating dream cake ice cream na sigurado akong magugustuhan ninyo at sigurado po ako na masasarapan po kayo sa recipe natin. Ito na guys, yung ating finished product. Ito na po yung dream cake ice cream na hindi natin kailangan i-bake yung cake. Talagang sigurado ako magugustuhan nyo. Sana po ay naibigan nyo po yung recipe natin today. At sana po ay nabigyan ko kayo ng idea kung paano ba natin pwedeng gawin yung dream cake ice cream na pinasimple natin yung paggawa. Sana po ay subukan nyo at nang inyong matikman na po yung dream cake ice cream natin. Guys, kung meron po kayong mga suggestions, mag-comment down below lamang po kayo. At kung naibigan nyo po itong recipe natin today, i-like at i-share nyo na rin po ito. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo. And huwag nyo na rin po sanang kalimutang pindutin yung bell para lagi po kayong updated. Maraming salamat, God bless, and bye!